So yun, what's up mga ka-90s natin dyan. Ayan. So yan, kita nyo naman yung title ka-90s giveaways na. Ayan, so sino lang yung mga nakalista doon ka-90s. So dito nilista ko. Ayan, nasa screen ka-90s. Ayan. Kita naman yung mga pangalan ka-90s. So. Ayan. Diyan yung mga pangalan nyo ka-90s. Ayan. So, pipili na tayo ka-90s. So, wala nang patumpik-tumpik pa ka-90s. Pag-desisyonan ko nga pala ka-90s na ano, lima yung kukunin na mananalo. Tapos tig 2 ml na lang sila. Ayan. Tapos, di ba kung napanood yung video ka 90, so kayo nang bahala sa shipping ka 90 sa. Sa inyo na yung load lang yung free ka 90. Ayan. So 5 yung mananalo ka 90. So nakita niyo naman sa screen. Sino yung ano? Sino yung first lucky winner natin? Unang-una sa lahat, shout out nga pala sa lahat ng Spider Vloggers dyan sa bumubuo ng ng Circle City Spider Fighters. Ayan. Yung isang admin natin dyan, si Bro Tonton, shout out. At sa mga nagpapa-shoutout, ayan, nasa screen. Ayan. So, yun lang kaya. Tsaka kung bago ka pa sa channel ko, ka-90s, huwag mong kalimutan mag-like, share, at subscribe. So, yun na ka-90s. So, papag-ibawis natin yung reveal mo ka-90s. Dito yung mga pangalan. Ayan, what's up dyan mga ka-90s? Ayan, mag-start na tayo ka-90s. Muna natin. So, 5 lang yung mananalo ka-90s ha. Magkaalaman na kung sino yung mga mananalo at saka good luck. Sana mapili kayo ka-90s. Yan, so start na natin. Yan, congratulations to Librando Lino Jr. Yan, so message mo lang ako sa Facebook ka-90s para mapag-usapan natin yung transaction. Ayan, congratulations ulit. Next, lucky winner natin. Hide ko muna. Yan, so di nakasali si Librando.